bagong pananaw sa produksyon malakas. Isang mapagpalayang umaga Pilipinas, Diyos marhay na aldaw Bicolandia. Welcome po sa isa na namang umaatikabo, makabuluhang at mahalagang talakayan sa pagsasaka. Ang ating kaugnay, School on the Air on Organic Agriculture dito po sa probinsya ng Camarines Norte, the gateway to Bicolandia. Hatid po sa inyo ng Department of Agriculture, Agricultural Training Institute, ATI Bicol, at syempre sa pakikipagtulungan natin sa Camarines Norte Provincial Local Government Unit at Provincial Agriculture Office at sa mga lokal na pamahalaan ng 12 munisipyo. Ito po ang inyong likod, si Kuya Mike, at tayo magsasama-sama naman po sa loob ng isang oras sa araw na ito. So tayo po ay napapakinggan sa impilan ng radyo dito sa Camarines Norte, DWEN 100.5 Cool Radio tuwing Biyernes sa ganap na alas 10 hanggang alas 11 ng umaga, at tuwing Sabado at Linggo naman sa ganap na alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. Isang oras po tayo magsasama-sama sa araw ng Biyernes, Sabado at Linggo sa loob ng mahigit kumulang 3 buwan. At sabay-sabay na matututo sa pamamaraang organiko. Gandang buhay po sa ating 500 farmer enrollees na nanggaling sa 12 munisipyo dito po sa lalawigan ng Camarines Norte. So ayan, magandang araw, bayan ng Basod, Kapalonga, Daet, Jose Panganiban, Labo, Mercedes, Paracale, San Lorenzo, San Vicente, Santa Elena, Talisay at Vinsons. Ngayon pa lang po ay kami taus-pusong nagpapasalamat sa inyong pagsuporta at pagpapahalaga sa mga adhikain ng kagawaran ng pagsasaka. Tayo rin po ay nasusubaybayan via YouTube. Just follow us on our official account, ATI Bicol, #Sarabay Channel at FB page ng ATI Bicol. At syempre sa FB page din ng nabanggit na partner radio station natin dito sa probinsya ng Camarines Norte. Ngayong araw ay makakasama po natin muli upang talakayin ang paksang performing record keeping, ang napakasipag na focal person ng organic agriculture ng ATI Bicol. Walang iba, syempre ang aking kasamahan, si Miss Justin Cano Tubig. Magandang umaga, Miss Justin. So, yan po. So, magandang araw po sa ating lahat. Magandang araw po sa probinsya ng Camarines Norte. So, ngayon po, pag-uusapan po natin ang patungkol sa record keeping. So, ang objectives po ng ating pag-uusapan ngayong araw is ano ang importansya ng record keeping at ano-ano ang mga iba't ibang klase ng records. So, yan. So, why do some farmers or farm owners do not keep records? So, bakit daw po yung ibang mga farmers and mga farm owners ay hindi gumagawa ng record? Una, some farmers didn't know the importance of record keeping. So, karamihan po sa atin, hindi po alam kung ano po yung importansya ng paggawa ng record. And ang iba po, hindi alam kung paano ang paggawa ng record. And ang iba din po, sa tingin nila ito ay mahirap gawin. Ano po? Some find it complex. And ang iba naman po, don't have enough time available. So, sabi nga ng iba, yung mga farmers is napaka-busy na nila. So, hindi na po nila nagagawa ng oras na maggawa pa ng mga records. Kasi nga naman, kung tayo ay maraming ginagawa sa farm, so, sa tingin ng ibang mga farmers, ito ay time-consuming pa. So, kaya ang ibang farmers ay hindi na lang gumagawa ng record. Pero bakit kailangan natin gumawa ng ating, or bakit natin kailangan mag-record? Or bakit kailangan natin
pagtuunan ng pansin ang record keeping. So, alamin muna natin kung ano po yung record. So, ang record is a written proof of what happened, what is happening, or what is anticipated to happen. So, ang record po, nagsisilbi itong ebidensya kung ano yung nangyari, kung ano yung nangyari, at kung ano yung mangyayari pa lamang. So, a record can also be a written proof kung ano po yung sinabi or kung sino yung nagsabi. Kasi ang records po, ito yung karamihan. So, ngayon, lalong-lalo na po ngayon na meron na tayong ISO, International Standard. So, kailangan natin ng traceability. So, gaya din po as farmer, so napaka-importante po na meron tayong record. Kasi, mas madali nating malalaman kung saan tayo nagka-problema kung meron tayong record. So, ang records po, napakahalaga. So, hindi lamang siya listahan, hindi lamang siya basta-basta listahan, kundi marami siyang gamit na kung saan pwede nating balik-balikan kung ano man yung mga naging problema natin sa dati. So, pwede din natin siyang magamit sa mga susunod na cropping. So, kung nagka-problema, halimbawa, naitala natin kung sa araw na yun ay umulan pala. Sa araw na yun, may bagyo. Kaya naapektuhan yung yield ng ating crops na itinanim. So, at least, nababalikan natin bakit ba bumaba ang aking ani. So, nalalaman natin kung ano ang nangyari sa araw na yan. So, mamaya po makikita natin yung iba't ibang klase ng records na ating gagamitin. So, sabi daw, ang record is a piece of evidence about the past, especially an account kept in writing or some other permanent forms. So, ito ay ebidensya. So, ngayon po ay hindi na tayo i-honor kung puro verbal lang. So, dapat po, meron tayong mga written proof. May mga written documents tayong available. So, ang records po, ito ay information created, received, and maintained as an evidence. So, nagagamit natin siya as ebidensya. So, dito po sa organic agriculture, napakahalaga po na meron tayong record. Kahit sa anuman pong ginagawa natin sa farm, dapat tayo ay nagre-record. So, ito din po yung nagsisilbing guide kung sakaling tayo ay yun nga, nabanggit ko nung unang episode natin, kung tayo ay interesado na mag-organic certified, so isa din po ito sa mga vital requirements na kailangan po pag tayo ay nag-engage into organic. So, kailangan po, isa po ito sa mga requirements na hinihingi. Dapat meron tayong magandang record. So, kasi sabi nga, pag meron tayong magandang records, mas naipapakita natin and mas madaling maintindihan nung nag-i-inspect doon sa ating farm kung ano-ano yung mga inputs, mga materials na ating ginamit. So, madali na lang sa kanilang i-assess kung tayo ba ay nag-organic talaga. So, kung meron tayong ebidensya na tayo ay nag-organic, mas madali na lang tayong makakapagpa-certified. So, ngayon po is mas pinopromote ngayon yung participatory guarantee system certification wherein compare po doon sa third-party certification, ito po ay mas pinadali na sistema ng sertifikasyon at ito po ay abot kaya nating mga magsasaka. So, isa po ang records sa kailangan para tayo ay kwalipikado sa PGS certified. Okay? So, bakit po kailangan natin mag-keep ng record? So, yun. So, it is important because you will be able to monitor how much money you are spending and earning. Nakikita natin kung tayo ay may record, nakikita natin yung flow ng ating gastos and kung may kita ba tayo doon sa ating ginagawa. Lalo na sa organic agriculture. So, malalaman natin kung yun bang ginagawa natin ay kumikita ba tayo? Based po doon sa record. Or baka naman
based po dun sa ating record ay tayo naman po ay lugi. So ano po yung solusyon or ano po kaya ang kailangan nating i-improve doon sa farming practices natin? Ano po? So napakahalaga siya. Mahalaga siya dahil madali na lang nating na-assess kung saan tayo mag-i-improve or mag-i-innovate ng ating mga practices. So, ang isa pa dyan is, you cannot keep everything in your head. So, tama nga naman. So, ano po, hindi po lahat ay kaya nating matandaan. So, minsan nga, ginagawa pa lang natin. So, mamaya, nakakalimutan na natin agad. So, kailangan talagang meron tayong written proof or documented na isang bagay para hindi natin agad-agad nakakalimutan. So, nababalik-balikan natin kung ano man yung gusto nating i-review. So, meron tayong reviewer kung saan kaya natin anytime, pwede natin siyang balikan. Ano po? So, hindi naman siya ganun kahirap. Okay, so ano po yung mga advantage ng pagre-record or pag-keep ng record? So, una po dyan, you will know how much money you have received, how much money you have spent, and how you have spent it. So, based po sa ating records, nalalaman natin kung ano ba yung mga pinagkagastusan natin, ilan ba yung ating nakuhang kita doon sa ating production, ano po. So, and namomonitor natin kung ano-ano yung mga pinagkagastusan natin. So, madali lang i-trace. Ano po? Kasi minsan tayong mga farmer, hindi lang kasi tayo isang source of income lang. Minsan, meron tayo sa farm galing, minsan household, dun sa mga nagtatrabaho na mga anak natin. Minsan, meron tayong tindahan. So, at least, kung may records tayo, malalaman natin kung ilan ba yung pumapasok na income sa ating pamilya. Ano po, so kung hindi lang ba siya nakafocus sa farm, hindi lang ba siya galing sa salary ng aking mga anak or galing sa salary ko. So based on my experience po, sineseparate ko yung records ko sa farm and sineseparate ko po yung aking income as an employed. Ano po, and then minsan meron din akong mga buy and sell. So ganun ko po siya tinitingnan. So sineseparate ko bawat isa para malaman ko kung meron ba akong nakukuha or may natitira ba doon sa aking pera. Ano po? And then, madali mo lang siyang malaman saan po ba ginamit itong ang perang to, bakit wala na. So, at least, madali lang natin siyang mababalikan kung meron tayong record. Ang pangalawa po, you will know how much are the amount of inputs and materials used to grow the enterprise. So, sa farm natin, hindi lang kasi tayo isang enterprise. Tama po ba? So, sa farm, meron tayong iba't ibang klaseng enterprise. Ano po? So, example po niyan, ang ibang mga farmers, nagra-rice production. While nagra-rice production, meron pa siyang swine production. Minsan nga, meron pang mga free-range chicken. So, halo-halo. So, at least, kung tayo ay may records, nasi-separate natin yung mga iba't ibang enterprise and then kung ano yung mga pinagkakagastusan natin dyan. So, halimbawa, tayo ay nag-engage into organic vegetable production. So, lahat ng inputs na kailangan, pag sinabi pong inputs, so, meron po tayo dyan seeds, fertilizer, pesticides. So, at least, naililista natin and nalalaman natin kung ano yung mga ginamit natin doon. While sa mga materials, gumagamit tayo ng knapsack sprayer, hoe, rake, sprinkler. So, yun, yung mga basic na ginagamit. Culture net. So, iba-iba. So, at least nakikita natin na, gumamit pala kami ng ganyan. So, madali na lang natin siyang natitrace. Or kung hindi man, based on the records, ito pala yung aming mga gamit dito sa farm. Nasaan na kaya yung mga gamit namin? Ano po? So, kung nakalista siya or kung nakarecord siya, madali lang natin siyang mahanap kung napunta na ba siya kung saan. Ano po? So, yun po yung kahalagahan, yung advantage na may record tayong mini-maintain. So, yung pangatlo po, you will know the price of produce, sold, and cost of inputs. So, ito pong pangatlo, alam naman natin yung law of supply and demand. Siyempre, hindi po pare-parehas yung benta natin ng ating produkto. May oras na minsan mataas, may oras din po na minsan ay mababa. Dahil po sa demand or sa supply. Ano po, kung mataas ang supply, siyempre po,
mababa yung demand. Pero kung kulang yung supply, syempre mataas yung demand. So at least kung halimbawa may records tayo, mababalikan natin, ay sa panahon nito 2020 pala, mataas yung benta ko ng talong. So while this year, so medyo bumaba. Bakit kaya? So at least meron tayong basis kung ano yung pwede nating i-improve doon sa practice natin. So sa tingnan natin based doon sa record, sa buwan pa lang ito, maraming nagtatanim ng talong. So, iibahin natin ngayon yung strategy natin sa pagtatanim. So, dapat isinasaalang-alang natin yung pag-maintain ng ating record para nakakapag-strategize tayo. So, siguro naririnig nyo na po yung mga present scenario ngayon na yung ibang rehiyon, nagpuproduce sila ng maramihan. So, example na lang natin yung sibuyas. Ano po? Tumaas yung supply, mataas yung supply ng sibuyas. And then, hanggat na dumating na sila sa punto na wala nang bumibili ng kanilang produkto doon sa rehiyon na yon. So, while sa other region is mataas yung demand kasi kulang yung supply. Kaya, based doon sa record, saan bang region natin dadalhin ang ating produkto? Or, pwede naman na, sa buwan pa lang ito, maraming nagtatanim ng sibuyas. Siguro, sa sunod, hindi ako sasabay doon sa karamihan. Ano po? Dahil ngayon, alam naman natin na climate change na. So, minsan, hindi na din natin ma-predict kung during summertime, hindi ba uulan? Ano po? During summertime, hindi ba magkakalanin nga? So, minsan, iba na din yung trend ng ating climate. Ano po? So, hindi na natin siya ma-predict. Pero, at least, kung tayo ay may record, malalaman natin, maire-record natin kung ano ba yung nangyari sa araw na yan. Ano ba yung demand sa buwan na yan. So, madali lang yung traceability. Ano po? Then, yung pang-apat, you can calculate whether you are making a profit or a loss. So, madali lang po nating masasabi na tayo ay kumita or nalugi. Pero karamihan kasi sa mga farmers, pag tinatanong, kumita ka ba doon sa iyong rice production, say for example, karamihan sa mga farmers sasabihin, sakto lang. Ano po? So, dahil wala silang record, so hindi nila masabi na sila ay kumita. So, ang iba naman, linilista lang talaga nila yung gastos, gamit lang po yung mga kalendaryo. So, ang risk po doon is, paano kung napunit yung kalendaryo? So, hindi po natin malalaman, hindi natin mababalikan kung ano yung mga sinulat natin doon. So, kaya po, during this training, we encourage you na gumawa po tayo or kahit mag-allocate tayo ng isang maliit na notebook lang para listahan ng mga gastos natin. Ano po? So, yon. So, kaya napakahalaga po ng record keeping para mas mabilis nating malalaman kung tayo ba ay kumita or hindi. So, yung panglima po, you will be able to make better decision on what to buy and sell. So, yan nga po, kanina sabi ko nga, mas madali nating mababalikan kung ano po yung naging problema natin dun sa previous cropping natin. Ano po? So, mas madali yung decision making natin and mas maganda yung decision na magagawa natin kung tayo ay may record. And then, halimbawa, nung last cropping, medyo mababa yung benta mo ng inyong produkto. So, based on the record, so sa buwan na ito, medyo hindi pala mataas yung supply. So, pwede kong ibenta ng mas mataas kasi yung demand mas mataas. Ano po? So, mas madali lang tayong nakakapag-desisyon ng mas maganda kung tayo ay may record. So, nakukompare kasi natin, nakukompare natin yung nakaraan sa present scenario. So, mas madali na lang. So, kaya yung mga tagapakinig po namin dyan, as organic agriculture practitioner, so mas maganda po na meron talaga tayong kinikip na record. So, you can keep records of buying and selling on credit so that people cannot cheat you. So, yun po, isa din po sa advantage ng record keeping is
mas natatandaan natin kung sino yung nangungutang sa atin. So hindi natin nakakalimutan. Kahit makalimutan pa 'yan nung taong nangutang sa atin. So yun, tayo mismo ay hindi. Kasi minsan, tayong mga Pilipino, naging tradisyon at kultura na din natin na pag nagpapautang tayo ay lista na lang sa isip. So, minsan nakakalimutan natin kung bayad na ba ang taong ito or hindi. Kaya, minsan nga, pasintabi po sa ating mga, sana wala naman ditong, So, yung iba kasi, pag sinabing mangungutang, nakakalimutan ng magbayad. So, dito sa School on the Air, so, ini-encourage natin na pag naghiram tayo, so, siguraduhin na maging responsable. So, kahit hindi sinisingil, kailangan is magbayad. Kaya napakahalaga talaga na ang pagre-record keeping. So, madali na lang natin mabalikan kung kailan siya nag-utang, ilan ang kanyang inutang, at ano yung pinangako niyang buwan ng pagbayad. So, mas maganda talaga na may record. And then last, you will know how much volume you produce. So, nalalaman natin, halimbawa, sa isang ektarya, so, nagpatanim tayo sa isang parcel ng corn. Sa 1/4 hectare, nagtanim tayo ng beans. So, sa 1/4 hectare, nagpatanim tayo ng, yung pwedeng mga leguminous crops or kung ano-ano pang pwedeng itanim. So, kasi ngayon, hindi na natin ini-encourage ang monocropping. So, mas maganda sa 1 hectare, mas maganda kung maraming nakatanim. So, diversified. So, sa isang hektarya, integrated yung ating practice. So, hindi lang siya nakafocus sa isang crop lang. So, pwede tayong mag-intercropping. So, pwede naman tayong mag-companion planting. So, marami ng technology na pwede nating gawin. So, sa mga susunod na discussion, so, mas lalo natin siyang ma-explain. Kasi itong part na ito is isa ito sa mga dapat pinapractice ng OA practitioner. As farmer, kailangan natin siya na gawin. Hindi namin siya ginagawang pasakit. So, mas maganda kasi na meron tayong binabalikan kung tayo ay nagpa-practice ng OA, ng organic agriculture. So, mas mapapadali yung traceability. So, kasi pag may records tayo, mas madali nating matitrace kung saan ba tayo nagka-problema. Lalong-lalo na sa pag nagpa-PGS certified tayo. Halimbawa, may contamination doon sa ating product. So, madali na lang natin mababalikan kung saan bang part nagkaroon ng contamination kung tayo ay nagre-record. So, napakahalaga talaga ng ating record keeping. So, hindi lang siya basta-basta ginagawa para lang bigyan kayo ng gawain. So, ginagawa natin to dahil dyan sa mga advantages na nabanggit ko po. Okay, so malinaw po yan na ito po yung mga advantages ng record keeping. Kung bakit natin kailangan gawin or kailangan nating i-practice ang pag-keep ng record. Okay, so malinaw na po yan ha. So kung meron po kayong katanungan, pwede naman po kayong magtanong doon sa ating group chat. Kung meron kayong hindi naintindihan doon sa aming discussion. So, pwede po kayo doon kasi lahat naman ng mga yung mga ATI, Team SOA, nandun naman po. So, kaming mga resource person. Okay? Next, yan. Alamin na po natin kung ano yung mga iba't ibang klase ng farm record. So, meron po dyang 10 klase ng mga records. So, paunti-unti, kahit hindi po lahat, kasi mga small scale organic farmer tayo. So, at least kahit yung mga, lang sa inyo, akma, so kung alin lang ang napaka-importante sa inyo, pwede nyo naman pong i-practice yung pagkikip ng record. So, una po dyan, yung production record. So, kahit smallholder farmer tayo, so maganda na meron tayong production record. So, mamaya i-discuss natin yan isa-isa para malaman natin kung ano ba yung
linalagay sa mga records na yan? Ano bang mga, ano ba yung mga kailangan sa mga records na yan? Sa mga iba't ibang records na yan? Ano bang mga entries ang ilalagay natin? Okay, so unahin na natin yung production record. So dito, ang inilalagay po dito is yung production records provides information on the production output. So halimbawa, yung enterprise natin, engage tayo into organic chicken. So ang population size niya is 50. And yung expected yield natin per bird is syempre kilogram. So hindi naman siya pwedeng per piece. Ano po? So para mas madali nating makuha yung total yield, so kilogram ang gagamitin natin. Kilogram per bird. So paano nangyari na 65 kilogram? So doon sa production record natin, ilalagay natin yung population size and expected yield per bird. So halimbawa, meron tayong 50 heads. So ang expected natin per bird is nagre-range siya ng 1.3 kilogram. So i-multiply po natin yung 50 heads doon sa 1 kilogram. So meron po siyang total yield na 65 kilogram. So isang enterprise pa lang yon. So paano kung marami na tayong enterprise? So hindi lang organic chicken yung enterprise natin. So nag-engage din tayo into rice production. So pwede din natin ilalagay din natin dyan yung sa organic vegetable production. Kasi organic tayo. Ano po? So yung mga vegetable na nakuha natin, so ilalagay natin ilan ba yung population size niya. Halimbawa, sa isang plot, meron tayong 100 hill. Ano po? So, ano yung expected yield natin? So, hindi na siya per bird kasi per kilo na siya. So, expected yield natin. So, ang per hill, estimate natin makakukuha tayo ng per hill ng, halimbawa, kalahating kilo. So, yung population size, may 100, say for example, and then yung expected yield is kalahating kilo. So, i-multiply natin yon para makuha yung total yield. So, ganon. So, iisa-isahin po natin yung enterprise na nag-engage tayo. So, kung ano yung enterprise na gusto natin, so, pwede din tayong mag-produce ng vermi worms. Ano po? So, pwede yon. So, ilalagay lang natin siya doon sa column ng enterprise. And then, lalagyan natin siya ng population size. So, yung expected yield. So, dapat yung malapit din doon sa ating, baka kasi yung ina-expect natin 2 kilos, pero yung practice natin is hindi naman pala akma doon para ma-attain yung 2 kilos. So, kaya dapat, siya, realistic. Ano po? Okay. So, yun po yung mga entries na kailangan doon sa ating production record. Lahat ng production output. So, dapat merong enterprise, population size, yung expected yield, and para makuha po yung total yield, population size, multiply lang natin sa expected yield per bird. So, ang unit na gagamitin po natin dyan is kilogram per bird. Yan. So, malinaw po yan. Ano po? So, dun sa production record, so, ang kailangan lang po natin na information doon is yung mga production output. Okay. So, yung pangalawang record, so, siguro, yung ibang mga farmer, ito yung isa sa mga nire-record nila. So, sa labor record, entries in the labor record provide information on the number of people required for each activity and the number of hours they will take each day. Ano po? So, kasi depende doon sa kanilang activity kung ilang araw sila mag-work and kung ilang tao yung mag-work doon sa activity yun. Say for example, so maganda na doon sa labor record, so mas maganda na meron tayong date kung kailan siya ginawa. Ano po? And then, yung activity,
So, specific dapat. Ano po? So, specific yung activity na kanilang ginawa. And then, number of people na nagtrabaho. Halimbawa, so meron tayo dyan example, yung January 1, 2021, ang ginawa nila is gumawa sila ng housing. Ano po? So, yung nagtrabaho is 2, and then, trinabaho nila yung paggawa ng bahay is 3 days. So, yon. So, ang total number ng kanilang pagtatrabaho is 3 days lang. Ano po? So, natapos nila yung paggawa ng bahay ng 3 araw. And so, i-specific natin siya. So, halimbawa, hindi lang housing construction ang kanilang activity. So, dun sa ating organic chicken production. So, nag-purchase tayo ng mga birds. So, ilang tao ba yung kinailangan doon sa na magtrabaho? So, 2. So, meron din tayong nakalagay dyan sa isang column na number of days taken. So, kung ilang days ba nila trinabaho yung pagpo-purchase ng mga ibon. Ano po? So, yon. Yung total number of days taken, syempre, 1 day lang. Kung ilan yung oras ng kanilang pagtrabaho, yun din yung total number of days taken nila. So, yan po yung mahalaga. So, nakarecord dyan kung ilang tao ba yung nagtrabaho, kung ilang araw ba nilang trinabaho yung kanilang trabaho. Okay? So, malinaw po yun. Ano po? So, yung pangatlo po, inputs and materials record. So, ito pong record na ito, napakasimple lang. Kasi ililista lang po natin kung ano yung mga inputs na ating mga ginamit. Kung ano po yung mga inputs and materials. So, sa inputs po, yung mga example ng inputs is yung seeds na gagamitin natin. Since organic tayo, ito ba ay open pollinated variety? Or ito ba ay galing sa mga mga seed company? Ano po? So, yan, dapat nakalista natin siya. Meron tayong record dyan. Kasi para ma-trace natin kung yun bang seeds na ginamit natin ay pasok doon sa requirements ng Philippine National Standard. So, kung nandun ba siya sa minimum requirements na hinihingi ng standard. Kaya dapat napakahalaga na meron tayong record. So, dun sa inputs, kailangan natin ng fertilizer. So, kung may record tayo, kung tinanong tayo ng inspector, kung tayo ay magpapa-PGS certified, so madali lang nating maipakita kung tayo ay may record, kung anong klase ng abono ba yung ginamit natin. Ito ba ay organic or ito ba ay synthetic? So, depende po sa records na ating na-keep. Ano po? So, mas madali lang natin siyang maipapakita. Yung traceability is madali na lang. Okay, ano pa yung mga inputs na kailangan? So, kung gumamit tayo ng pesticide, ito bang pesticide na ito ay organic din? So, mas madali na lang natin siyang may explain doon sa inspector. Ano po? So, hindi na tayo masyadong mag-explain kung ano yung ating ginamit. Based on the record, so ito po yung ginamit namin. So, based po sa record, hindi po kami gumamit ng synthetic-based pesticide. So, yon. So, ano po yung mga materials na ginamit? So, doon sa aming farm, meron kaming rake, meron kaming hoe, meron kaming sprinkler, shovel, ano po? So, meron kaming seedling tray. So, madali na lang matitrace kung ano yung mga materials na ginamit based doon sa record. So, dito po, madali lang siya, ano po? Kasi inputs and materials record lang naman. So, kung ano yung mga ginamit natin doon sa ating farm. Naakma doon sa kung ito ba ay pasok doon sa minimum requirements ng Philippine National Standard. Yan. So, yung sunod po, ito po, yung cash inflow record. So, entries here provide information on the activities that require farmers to receive money, particularly from the sales of the products of the enterprise. So, ang mga linalagay po sa record na ito, yung mga pumapasok na na-receive natin galing doon sa ating binenta. Ano po? So, example, meron yung 5 columns. So, ano po yung mga kailangan nating information? So, una, yung date, para maging specific and current yung ating specific, concise, and complete yung ating
information na makuha, yung data, so kailangan nating maglagay ng date. Kung kailan ba siya, nag-undertake. So, sa pangalawang column, so kailangan natin yung sales or output, kung ano ba yung ibinenta natin. So, dapat specific din yung nakalagay doon. And then, quantity. So, maglalagay tayo ng unit, kung ito ba ay gram, kilogram, so dapat specific din po siya. And then, yung unit price, kung magkano natin siya na ibenta. And then, yung comment or yung total. So, halimbawa, noong May 30, 2020, nakapagbenta tayo ng chicks na merong 5 kilogram. And then, naibenta natin siya ng 100 pesos. So, nagkakahalaga siya ng total of 500 pesos. So, yun. So, at least doon sa cash inflow natin, so, nagkaroon tayo ng 500 pesos sa date na yan. Then, kung marami tayong dates na nakapagbenta tayo, so lahat natin dapat ilagay doon para ma-monitor natin kung ilan yung naging total na yung kabuuang sales natin doon sa ating produce. So, ilan ba yung cash na pumasok sa atin? So, madali lang natin siyang matitrace. Pero minsan kasi, yung ating mga farmer, takot silang ilagay kung ilan yung income na ang nakuha nila. Kasi, iniisip nila baka singilin sila ng BIR. So, hindi po. So, ito pong record na ito ay para din naman sa atin. Para ma-assess natin kung dun ba sa enterprise na ginawa natin ay kumita ba tayo. Okay? So, yung sunod po, kung may cash inflow, syempre, may cash outflow. So, ano po yung mga information ang kailangan natin dito? So, provides information of all the activities that require the farmers to spend money either to buy inputs or pay for services and operation. So, meron po siyang 6 na column. So, yung inputs and kung anong mga materials ang ginamit, kung kailan siya binili, kung kailan siya pinurchase, quantity of inputs or materials. So, kailangan palagi na nakalagay dyan kung ilan yung quantity. And then, yung unit. Siyempre po, meron tayong iba't ibang klase ng unit, naka-piece, kilogram. So, mas maganda po na specific yung unit niya. Kasi baka linagay natin wood. Tapos, yung unit na ilinagay natin is kilogram. So, hindi naman pwedeng yung kahoy ay kikiluhin pa natin kung tayo ay bibili. So, dapat accurate and tama po yung unit na ilinagay natin. So, unit price and then yung total amount. So, may example po tayo dyan, yung mga inputs and materials, kung kayo po ay nanunood sa Facebook Live. So, yung inputs and materials na example natin dyan is yung wood, nails, bamboo, and net. So, ito po yung mga example na ginagamit po natin sa ating farm. So, kailan ba natin siya binili? And then, yung quantity. So, dapat indicated po dyan sa inyong cash outflow record kung ilang quantity po. And yung price na kung saan, ilan ba yung presyo or gastos nyo doon sa pagbili ng materials na yun. So, yung total amount, so kinuha natin yung total amount and kinuha natin yung grand total. So, yan po yung mga gastos natin sa farm. So, maganda din po na dapat is alam natin kung ano yung mga pinagkakagastusan natin. Baka naman kasi over gastos na tayo. So, baka ilang taon pa bago natin mabawi yung ating puhunan. So, at least doon sa cash outflow record natin, madali lang natin ma-assess kung tayo ba ay sobra-sobra na sa gastos. So, mag-aano na tayo niyan. Medyo maglalaylo na muna tayo. So, pag may naka-earn na tayo ng profit, so, gastos na naman. So, at least maganda yung ating flow ng ating pinagkakagastusan. So, yung po, sunod, yung home consumption record. So, karamihan po sa ating mga farmers, minsan hindi na po nire-record ang kanilang mga home consumption. Minsan nga, yung hingi-hingi ng mga kapitbahay, minsan hindi na din nila ini-include doon sa record. Which is, hindi po siya ini-encourage. Kasi, dito sa home consumption record, the entries in the home consumption record logs produce that have been stored
consumed or given as gift to relatives, friends, and family members. So, it can also log produce that is lost or spoiled after harvest. And then, pinoprovide nito ang information on the amount and the value of what the family has consumed from the farm or has given away. So, mas madali nating natitrace kung yung bang produce natin is halos lahat lang ba ito ay pinamigay lang. So, and then, at least, kahit naman pinamigay lang natin siya or kinonsume sa bahay, at least malalaman natin na yung enterprise natin or yung halimbawa, yung organic chicken production natin is ano ba, nakakuha ba tayo doon ng harvest. So, madali lang natin siyang ina-assess. Although, tayo lang naman yung kumain. Pero kung lalagyan natin siya ng value, yung unit price, so, at least malalaman natin, ay, kung pinagbili pala namin yung aming produce is ganito pala yung pwedeng maging benta. So, at least, sa sunod na organic chicken production natin, so, pwede na tayong mag-allocate na, ito lang yung pwede nating kainin. At ang iba, ipagbibili natin para magkaroon din ulit tayo ng kapital para sa susunod na production. So, kaya kung meron tayong record, at least madali na lang natin siyang matitrace. Ano po? So, alin ba doon yung hinayaan lang nating tumagal doon sa atin or alin ba doon yung mga produkto na ipinamigay lang natin. So, at least meron tayong traceability. So, napakahalaga talaga ng records para sa ating traceability. Mas madali lang siyang mahanap kung saan tayo, kung sakali nagka-problema. Ano po? So, madali na lang yung paghahanap, pagtitrace. Kaya nga, kung ang records is dapat ginagawa talaga natin as a farmer. So, next is, yan. So, dito po, ang record, kaya tayo nag-record para malaman kung kumita ba tayo or nalugi. Ano po? So, isa po ito sa napakahalagang, ito po ay relevant na pinapractice dapat ng mga farmer. So, yon. So, sa profit and loss record, so, this record helps keep track of profit and losses. So, sabi ko nga kanina, mas maganda yung may record kasi madali lang nating nalalaman kung tayo ba ay kumikita doon sa ating enterprise or hindi. Ano po? Kasi, mababalikan natin kung ilan ba yung production cost ng ating enterprise. So, napagbili natin siya sa ganitong presyo. Ano po? So, ilan ba yung naging income natin? So, kahit bawasan ng production cost, ilan ba yung naging profit natin? So, madali lang siya. So, dito po sa profit and loss record, so, ang kailangan lang po natin, yung income. So, lahat ng income natin, ililista lang natin, ilalagay lang natin siya sa record. And then, ibabawas po yung ating expenses. So, sa farm, so kung meron tayong 1 hektarya, ano bang mga crops or mga enterprise ang pinasok natin para magkaroon tayo ng income? And then, ano ba yung pinagkagastusan natin doon sa mga enterprise na ginawa natin? Ano po? So, may example dyan, yung seeds, fertilizer, and pesticide. So, ito yung karaniwan. Ano po? While kung tayo ay nag-aalaga ng mga hayop, so ano ba yung mga feeds binili natin? So, based po doon sa ating profit and loss record, so madali na lang nating ma-assess kung, dito sa enterprise na ito, dito kami ganansya. So, as farmer, syempre, doon na lang tayo magpo-focus kung saan tayo mas nakakakuha ng kita. Baka naman kasi nakita natin, based doon sa ating record, lugi pala tayo doon sa swine production. So, bitawan muna natin siya kasi lugi naman pala tayo. And then, ang daming effort na ini-exert natin pero lugi pa din. So, dito na tayo sa kabila, yung organic chicken production kasi marami yung dilensya natin doon. So, at least, tayo, madali lang nating nalalaman kung saan tayo papasok na enterprise, kung saan tayo magaling. Ano po? So, based po doon sa record na yun, mas madali nating na-assess kung ano ba yung enterprise ang papasukin natin. Ano po? So, dyan naman po sa profit and loss record, so ang kailangan lang natin dyan na data is yung income,
minus expenses. And then, syempre, specified natin yung quantity, kung ano ba yung mga unit, price, and cost. Yan. And then, syempre, ito total natin. So, pag nakuha na natin yung total ng income, yung total ng expenses, so, yan. Ima-minus lang natin yung total cost doon sa expenses. Kaya, makikita natin kung tayo ba ay kumita doon sa enterprise na yun. Okay? So, sunod po yung fixed asset record. So, fixed asset records helps farmer remember when and for what price they bought the equipment. So, it helps them remember when to repair or replace the item. And it helps them calculate the fixed cost for their farms when calculating the profit for the whole. Yan. So, ang kailangan nating data is yung date, kung kailan natin siya binili, kung anong item ang ating binili, and then ilan ba, ano pa yung price ng ating pinorchase na item. And then yung quantity, syempre, ilan ba yung binili natin, and estimate na lifespan, ano po, in years, ano po, so mas maganda kung maggamit natin siya ng ilang taon. Ano po, so halimbawa, naglagay tayo dyan ng hand tools. So yung ating remarks or yung comments, replaced in 2025. So, at least, malalaman natin, sa 2025 pala, mag-allocate na ako ng pera para sa pagbili ng mga hand tools. So, madali na lang tayong makakapag-decide kung ano yung sunod nating action. Ano po? So, halimbawa, yung knapsack sprayer, binili natin siya ng 1,000. So, example lang po ito, ano po. So, ilan ba yung quantity na binili natin? So, ilang years ba siya tatagal? Ano po? So, halimbawa, 5 years siyang tatagal, binili natin siya ng 2022. So, kailan kaya natin siya papalitan? So, nakalagay po doon. So, at least, malayo pa yung 2025, at least nakakapag-prepare na tayo, nakakapag-save na tayo kung ilan yung pera natin na isi-save para makabili ulit nung ganong klaseng asset. So, yan. So, malinaw po yan. Ano po? Para ang fixed asset record, para matulungan tayo na ma-remember kung kailan ang repair and replace ng ating items. And then, para matulungan din tayo na makalculate yung fixed cost na gagamitin doon sa ating farm, and kung ilan kaya yung profit natin doon sa paggamit noon, ang items na yun. So, ano po? So, mas madali na lang natin siyang ma-assess. And then, yan. So, yun po yung mga iba't ibang klase ng record. So, 10 po iyon. So, kahit paunti-unti, kasi yung records naman po ay dapat kahit isang notebook lang, kahit po gumamit tayo ng scratch. Ano po, yung halimbawa, yung mga used coupon band na sa likod ay meron pa naman bakante na pwedeng pagsulatan. So, pwede po natin siyang gamitin as long as na nakaspecified po kung ano yung mga items na hinahanap natin. So, based po doon sa aking discussion, yun po yung mga information or data po na kailangan natin doon sa mga iba't ibang records po na iyon. So, key message po. So, record must be up to date. So, yan po. So, dapat mas maganda na yung ating records ay up to date. Ano po? Kasi, baka nag-keep lang tayo ng record sa buwan na lang na ito. Tapos nasundan, ilang taon pa bago na nagawa ng sunod. Ano po? So, mas maganda kung ang ating records is updated. And then, kung nasa current date din po. Ano po? So, sa records, mas maganda na complete. Ano po? From, halimbawa, sa rice production, from land preparation or seed selection hanggang harvesting or post-harvest management. So, ganun. So, dapat nare-record natin sila para mas madali sa atin yung pagtitrace kung saan tayo nagka-problema. So, napakadali lang po. Ano po? So, sa sunod po, kayo ay magpe-prepare. So, hopefully po makapag-visit kami sa inyong mga
makapag-monitor po kami dyan sa inyong mga farms. Ano po, para makita din po namin kung yung itinuro ba namin na record keeping is pinapractice nyo na. So, hopefully po makapag-surprise visit kami sa mga farms ninyo, and then makita po namin na nagpa-practice kayo ng record keeping. So, hanggang dyan na lang po ang aking discussion. So, hopefully po kayo po ay natuto kahit sa isang oras lang na ating pagsasama-sama. Kung kayo po ay may katanungan, isend nyo na lang po doon sa ating group chat. Ano po? So, kami naman po ay willing sumagot doon sa ating group chat. So, kung kayo po ay may mga agam-agam, medyo nalito doon sa paggawa ng records. So, mag-message lang po kayo sa amin doon sa group chat para po ma-address kung sakali man po ay may kalituhan doon sa topic na aking tinalakay. So, magandang araw po, and thank you po sa lahat ng tagapakinig. Okay, so maraming salamat Ma'am Justin ng ATI Bicol para sa ating talakayan regarding sa record keeping, lalong-lalo na ang kahalagahan nito sa ating pagpa-farm or ating sa pagiging pagpa-practice po natin ng organic farming. Ayan, mga farmer enrollees, marami naman ang nadagdag sa ating mga kaalaman at nakuha. So, bukas ay pagpapatuloy po natin ang talakayan sa paksang performing estimation and calculations naman. Okay? So, bukas po, napakabilis po talaga ng oras. Bukas naman po tayo magkakita-kita at magpapakingganan. So, maraming salamat din po sa DA, sa PLGU ng Camarines Norte, sa OPAG, at ang 12 LGUs ng ating lalawigan, okay? Camarines Norte. Sa aming Center Director, Ma'am Elsa, ang aming pong Chief ng IS, Ma'am Prime, at nakasama rin po natin sa technical side, si Kuya Chantos, at syempre ang aming admin staff ng IS, si Miss Joy Dean. Okay, so maraming salamat po mga ating kaugnay sa pagsubaybay, pakikinig at panonood. Bukas po ulit, same time, same station. At ito po ang inyong lingkod, si Kuya Mike. Yan pala, yung palang bukas po pala, hindi tayo same time, okay? So medyo maaga-aga po tayo bukas, okay? Pero same station pa rin, okay? So ito po ang inyong lingkod, si Kuya Mike, na nag-iiwan ng isang masaganang ani, mataas na kita mga kaugnay. Stay safe, stay healthy, let food be your medicine, and medicine be your food. Sa OA, we are all okay. Just mabalas po. Siguradong pagkain sa buong bansa.